for the things you've done. I come to you, giving all my praise for this day you've made. You're amazing, forever reigning, my God. There's no one like you, none beside you, my God. Everywhere I go, I will lift your name up. In all I do, I will give you praise. Everywhere I go, I will lift your name up. I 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 lift your name up. Yeah. I lift your name up. I come to you with a sacrifice, Lord, to lift you high. I come to you every night and day, Lord, to give you praise. You're amazing, forever reigning, my God. There's no one like you, none beside you, my God. Let us together celebrate God's love. Everywhere I go, I will lift your name up. In all I do, I will give you praise. Everywhere I go, I will lift your name up. I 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 lift your name up. Whatever comes my way, I will lift you up, give you my praise. I will never stop. You're surrounding me, your love overflows. I will lift your name everywhere I go. I lift your name up. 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 Oh, I lift your name up. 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 Yeah. I lift your name up. I come to you with a sacrifice, Lord, to lift you high. I come to you every night and day. Now to main church. Pastor Alejandro de Vera Jr., pastor from Doha, Qatar to main church. From Lasam, Cagayan to main church. Pastor Edwin Ortiz, pastor from Lgaa, Apari, Cagayan to main church. Pastor Pablo Cabatic Jr., pastor from Pamplona, Cagayan to main church. Pastor Rosalinda de Vera, pastor from San Carlos to main church. Pastor Kenas Bautista, pastor from San Carlos to main church. Pastor Domingo Lucena II, pastor from Magatarong to main church. Pastor David Lucena, pastor from Alto to main church. Pastor Jarwin Awita, pastor from Poblacion, Bolinao,
now to main church. To prevent the spread of COVID-19 virus, the following health and safety protocols should be observed. Social distancing should be practiced. Face masks and face shields should always be used. Thank you for your attention.
Amen. Magandang umaga mga kapatid. Masaya po ba tayo? Amen. Ang sarap pong maramdaman ang presensya ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Happy 8th-year anniversary po sa May. Yung May Church. Amen. Salamat po sa ating Diyos na buhay sa patuloy na paggabay niya. Dahil sa Kanya, kaya po nandito po tayo. Amen. Sa Kanya lang po ang kapulihan at kalalahatian sa Kanyang dakilang pangalan. Hallelujah. Amen. Praise you, Jesus. Hallelujah. At mga kapatid, handa na po ba tayo sa kung pagpupuri ang ating gagawin sa ating Panginoon? Naniniwala po ba kayo? Amen. So, buksan na po natin sa Kawikaan. Kawikaan 3. Proverbs 3, 9 hanggang 10. Sabi po dito, parangalan niyo si Yahweh sa pamamagitan ng inyong mga kayamanan. At mula sa inyong mga pinaka-inam na ani, siya ay inyong handugan. Verse 10, sa gayon, kamalig nyo ay lagi ng aapaw. Sinong gustong laging umaapaw ang kanyang kamalig? Amen. So lahat tayo laging umaapaw, di ba? Ayaw natin itong natutuyuan. Okay. At sabi mo dito, sisidlan ng inumin at hindi niya matutuyuan. Hindi niya matutuyuan. Amen? Praise the Lord. Mga kapatid, lahat po tayo ay may tinatangkilik. Di po ba? Amen. So naniniwala po tayo na lahat tayong mga anak ng Diyos, ang lahat ng sa atin ay galing sa Panginoon. Amen. So, ang sabi po dito, lahat ng tinatangkilik natin, parangalan mo ang ating Panginoon. Kasi siya yung source ng lahat ng anong man mayroon ka. Amen. Yung trabaho mo, yung kayamanan mo, yung kalakasan mo, yung buhay mo, lahat yan sa Panginoon. Naniniwala po ba tayo? Amen. So, ang lahat ng gagawin natin in return sa pamamagitan ng pagbibigay, ito yung pagsasalamat sa ating Panginoon. Ibigay naman natin sa Kanya ang nararapat. At ano po yun? Yung ikapot handog na ito ay para sa Panginoon, wag mong ariin na ito ay sa'yo. Pag inari mo, masakit yan sa loob mo. Tama po ba? Pero kung hindi mo inari ito sa Panginoon, maluwag sa loob mo dahil ito ay para sa Kanya. Amen. So, ibigay po natin, mga kapatid, ang para sa Panginoon. Nang may kagalakan sa ating puso. Hindi ka napipilitan. Kahit palit yan, kahit malaki yan, basta maluwag sa loob mo, tatanggapin ng Panginoon yan. Amen. So, magbigay tayo, mga kapatid, ng may saya at galak at pag-ibig sa Panginoon. Amen. Tayo manalangin, mga kapatid. Yes, O God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aming Ama na sa langit, aming Diyos na dakila, aming Diyos na buhay, karapat dapat kang purihin, Panginoon. Karapat dapat kang itaas, O God, dahil kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Kami, O Diyos, ay nagpapasalamat, O God, sa lahat ng ikapo at handog na pinagkaloob ng iyong mga tapat na mga anak na nagbibigay sa iyong gawain, O God. Maraming salamat, Panginoon. Sila'y patuloy, O Lord, na pagpalain, O God, ang lahat ng mga pinagkakakitaan nila, ano man ang source of income nila, Panginoon. Ito'y pagpalain niyo, O Diyos. Ito'y doblehin niyo, O God. Hallelujah. Dahil naniniwala mo kami, Panginoon, na ang kahiwanan ang bibigay ng lahat sa amin, O God. Maraming salamat, Panginoon. Ito'y pagkasya-kasyahin niyo sa iyo pong templo at maggamit ng maayos, Panginoon, upang marami pang parating na mga kaluluwa na maligtas, Panginoon. Maraming salamat, O God. Ito po, O Diyos, ang aming samot na langit. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Purihin muna din ang ating
Church of God is listening right now. The Spirit of God is moving right now. He is good. Hallelujah. He is worthy to pray. He is worthy to be magnified. He is our Lord God who is coming very, very soon. Come on, Church of God, just give adoration and thanksgiving to our God. He is listening right now. Siya po ay nakikinig. Glory! Glory to the King of Kings and to the Lord of Lords. You are good all the time, O God. Disciples, isang matinding responsibility. Hindi po ganun kadaling magiging alaga. Pero nais ng Lord na ang lahat ng mga mananampalataya ay magiging alaga. Kaya yan ang papag-aralan natin. Simple. Pero ako po'y naniniwala na nakausapin po tayo natin. Kaya po ang Diyos nakapag sa iyo. Dapat mahabag ka rin sa iba. Amen. Tell the world that Jesus. Tell the world that. Diba? Amen. Kaya pag nasumpungan nyo yun, nabibilang lang nandun, kung building to kami, pilitin nyo yung malabos nyo, yung makakilala nyo, para makapasok sila sa buhay na walang hanggan. Bakit? Na-enjoy nyo yung kagalakan, yung kapayapaan kahit na panahon ng pandemya. Panahon ng pandemya, gutom, pili kang pili. May pag-asa ka kasi. Nararamdaman mo kasi, hindi ka mababayaan. He that winneth souls is wise. Ang nagdadala ng mga kaluluwa ay may kaluluwa. Pinala mo na ba yung mahal mo sa buhay? Sinabihan mo na siya? Winarningan mo na ba siya? Isang kaluluwa, katumbas niyan, kayamanan ng ito. Rapakan natin. Sabi nga po, Maraming salamat po sa kaligtasan.
sumasagot. Pag-ibaba niyo na po. At tinanggap niyo po ay interview. Tinanggap niyo po si Jesus Christ na kasabay. As ng Lord na naligtas po kayo, magkaroon kayo na relasyon sa Kanya, kaya yung unang ginawa niyo na pagsisisi ay kamatayan. Inantulad po sa kamatayan ng Kristo. At yung pangalawa po, you must be baptized. Kaya magkaroon tayo ng relasyon. Hindi lang siya namatay, nilibig. Larawan ng pagkalibig ni Kristo. Larawan po ng pagliligtas niya sa atin sa pamagitan ng tubig. Hindi sa paglilinis ng katawan, kundi ito po ay isang pangako. Diba, ang makiramdam niyo pagka niyo po ay itinanganak na muli sa tubig. Nang narelasyon ka na, 2 steps, the burial of Christ, nagawa mo, bibigyan ka ng Holy Spirit ng Lord. Alam niyo bakit? Kasi may relasyon ka na. Tatanggapin mo yung Banal Spirit. Pangako ng Diyos yan sa pagpupulo. Kaya kung nais niyo po, nandiyan, may bautismo dyan sa likod. Yung mga kailan magparibaptize, kailangan ng bautismo ha. Panginoon, salamat po sa biyaya mo, Panginoon. Salamat po, Diyos. Panginoon, ito rin nagtatang po. Dito, Panginoon, si Joshua Escudero ay baptized him to the remission of sin and receive the gift of the Holy Spirit in Jesus' name. Amen. Kaya mo to? Amen. Good! Very good. Ganda. Ganda. Masama kayo. Maraming salamat po Diyos, at naman Lord, pagbalay mo kanyang pangailangan, sa kanyang buhay, ang lahat po Diyos, maging sakto ng kanyang pamilya. Salamat Panginoon, at Lord, ang aming sakto dalangin o God, ang Jesus we pray. Amen. Para po sa lahat ng mga ina, isang maligayang pagbati mula sa ating iglesia. Atin pong ito ng ating mga mata at pansin sa susunod pong palabas na ito. Dapat kong hintay ang lahat na ito, hindi para tumanggap ng mga medalya na ito. Gusto kong ibigay ang karangalan sa taong nagdala sa aking ito. Ma, aking
Ikaw ko yun dahil sa nakatulad mong pagmamahal. Yung pagmamahal na kayang isin ng bago, tatapos lang ako. Yung pagmamahal na kayang isin ng sarili ng dito, hindi naman gusto ko. Yung pagmamahal na kayang itago ang mundo, parang naman sa'yo. Yung kayang sabihin, okay lang lahat, huwag lang bumigat ang loob ko. Alam kong hindi naging madali para sa'yo. Mula nung wala si Papa, ikaw lang may mga magkakawa. Sinayo mo lahat dahil nangako ko sa akin ng buti mo. Joanna, kakayanin ko ang lahat para sa iyo. Kaya nga, alam mo kung sasabihin mo sa akin proud ka. Pero mas gusto kong sabihin sa lahat na mas proud ako sa mama ko. Ayan, isang maganda, pinagpalang umaga sa ating lahat at ako po'y magbibigay ng isang awitin para po sa lahat ng ina. At aking pong inanayakan na tumayo mula ng mga
Katulad, and all glory to God. Panalangin po natin po sila. Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, aming Diyos na pinagkakautangin ng aming mga nanay po, Panginoon. Maraming salamat na pinagkaloob niyo po sila sa amin. Sila po, Panginoon, na ginawa po ninyo na mag-suffer for 9 months, O God. Nasa kabila ng kanilang sufferings, O God, for 9 months, ang isang paa ay nasa hukay po, Panginoon. So, umpisa pa lamang po, Panginoon, sila na po, Panginoon, ay ginawa ninyo para magtiis sa amin, para sa kaming mga anak po, Panginoon. Dinadalangin po namin po sila po, Panginoon, ng iba yung pagpapala po sa kanila. Iba yung pagtitiis po, Panginoon. Iba yung pagmamahal para sa kanila po, Panginoon. At kaming mga anak, lahat ng mga anak at kanilang mga anak po, Panginoon. Dalangin po namin na ibigay po namin ang tunay na pagmamahal sa kanila. Dalangin po namin po, Panginoon, na masuklihan ng bawat anak ang lahat ng sakripisyo ng mga nanay po, Panginoon. Totoo nga po, Lord, na yung being a mother is a greatest job po, Panginoon. Ito ay dakilang trabaho po, Panginoon. Kaya po, Lord, nilalapit namin sila. Dalangin po namin na matiis po nila lahat. At dalangin po namin na i-guide niyo po sila ayon sa inyong panuntunan po, Panginoon, na sila ay makasunod sa iyong sa inyong kalooban po, Panginoon. Dalangin namin sila, Panginoon, na mahalin niyo po sila, Lord. Bigyan niyo po sila ng kalakasan ng pangangatawan. Bigyan niyo po sila ng talino po, Panginoon, at higit sa lahat, ang kalakasan espiritual na maipanalangin ang mga anak po, Panginoon, na makasunod sa inyo. At wala nang iba pa po, Panginoon, na dakilang regalo ng mga nanay, kundi ang kaligtasan ng kanilang mga anak. Kaya po, Lord, nagpapasalamat po kami sa mga nanay po, Panginoon. Sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, ito po aming samot dalangin sa inyo. Amen. This May 13. So, palakpakan natin ang ating beloved Bishop. And at this point po, hahatugan po natin siya ng special number ni Sister Elena.
malakas na happy birthday, Bishop, and 1, 2, 3! Sa hindi na po pagkatagal, nangyari ko po si Pastor JR para po pangunahan tayo sa panalangin po. Pagkatapos po, i-blow po yung candle na ating mahal na Bishop. Hallelujah! Kahit saya at kahanga-hangang pagmasdan ang bawat kapatid na nag-iisa. Gaya ng isang kulibo na kung saan inilalagay na pumupunta sa ulo hanggang balbas ng ahon. Umaagos ito hanggang sa dalayan ng damit. Gaya ng habod sa Mount Hebron na nagbibigay ng dilig sa masukal na gubati ng Mount Zion. Itong si Yahweh ang nangako sa kanyang lugar. Ang kanyang buhay ay mananatili. Una sa lahat, Panginoon, maraming salamat sapagkat binigyan niyo po kami ng isang namumunong bishop na nandun ang kanyang pag-ibig sa mga kaluluwa. Salamat po at naging patotoo kami at naging saksi sa kanyang pagdidika ng kanyang buhay para mapahabalaanan po kami ng mabuti, Panginoon. Salamat po at meron kayong isang lingkod na pinahintulot niyong makilala sa aming buhay, na mamumuno sa amin at magpapaalala sa amin ng kahalagahan ng totoong pag-ibig at paglilingkod sa inyo. Kaya Panginoon, sa pagkakataon na ito, siya po ay aming ipinapanalangin sa inyo. Hallelujah! Pagpalain niyo po, pagpapaigi pa ang aming mahal na Bishop. Bigyan niyo po siya ng malusog na pangangatawan, Panginoon, gaya ng kanyang patutuo. Kayo ang kanyang lakas. Kayo ang nagbibigay sa kanya ng patuloy na kalakasan para mapamahalaan ng maigi ang lagad abapol, Panginoon, na aming kinabibilangan. Ibigay niyo po ang kanyang mga nais sa gawain. Lagi niyo po siyang iingatan at proproteksyonan, Panginoon. At salamat ng marami sapagkat may namumuno sa amin na kagaya niya. Naway darating ang panahon kung hindi niyo pa po ipahintulutan. Makita po namin na patuloy ang pagyabong at patuloy ang paglago ng aming Bishop. I-bless niyo po siya sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Hallelujah! Sa kanyang physical, sa kanyang emosyonal, sa kanyang spiritual, at sa kanyang kaalaman, Panginoon. Sa inyo po namin siya tinatagubilin, sa inyo po namin siya inaalay. Sa po ng kanyang pamilya, sila Pastora Bilen, at kaming nasasakupan sa bawat domain churches, na bawat pastor. Hallelujah! Paintulutan niyo na lalo pa po namin makita ang kalakasan sa aming Bishop, Panginoon. Salamat po sa mga bawat kapatid at salamat po sa pagkakataon na siya po ay aming ipanalangin, Panginoon. Gaya nung aming nabanggit, kay hanga at kasaya-saya ang bawat isang magkakapatid na nag-iisa upang ipanalangin ang naglilingkod at namumuno sa amin. Palain niyo po siya at kayo po ang manguna sa kanya. Ito po ang aming sabot na lang sa ito po pangalan aming Diyos sa tagapagligtas at Mag-iisa Yeso Kristo. Amen. Sabi po dito sa 1 Timothy chapter 5 verse 17 to 18, ang mga pinunong mahusay mamahala ay karapat-dapat tumanggap ng paggalang at kabayaran, lalo na ang masigasig sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos. Sapagkat sinabi ng kasulatan, huwag mong bubusalan o bibig ang bibig ng baka habang ito'y gumigiit. Nasusulat din na ang manggagawa ay karapat-dapat sa karampatang upang. So ngayon po, napakaganda po na ipinalalangin natin si Bishop sa kanyang kaarawan. Pero ang pagpapala po ng Panginoon meron po yung cost. Meron po yung halaga. Kaya ngayon po yung pagkakataon natin na pwede po tayong magbigay ng gratitude sa ating Bishop sa pag-greet, pagbate, or yung halaga po ng gusto po natin na ibigay para po dun sa pagpapala na pinanalangin po natin sa ating mga. Amen? Amen. Maraming salamat po. Happy birthday po. Again, happy birthday for beloved Bishop Gomez. And at this point po, makakabigyan po tayo sa ating mga po. Makapupo na po
na po ito, baby. Yan. So, at this point, yan. Picture at bumati po sa ating bishop.
lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4 na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan
at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating pong pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap nyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit. Sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat, at huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.